Samantala mga idol, endemic species na musang nasagip sa loob ng residential area sa Puzurubio. Para sa detalye, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Isang wild Philippine civet cat o musang ang nasagip matapos matagpuan mismo sa loob ng residential area sa Puzurubio, Pangasinan. Ayon sa ulat, isang sibilyan ang nakapansin sa ligaw na hayop at agad itong inireport sa barangay Palakpalaka. Inilagay ang musang sa isang safety crate at ibinigay sa pangangalaga ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO. Kamakailan na naibigay na sa Central Eastern Pangasinan ng naturang hayop para sa agarang pagsusuri at wastong pangangalaga. Babala naman ng MENRO, ang musang ay isa sa mga endemic na species ng bansa na patuloy na nalalagay sa panganib dahil sa illegal na pangangaso, polusyon at mabilis na pagkasira ng kanilang natural na tirahan. Dahil dito muling nanawagan ng mga otoridad sa publiko na huwag sakta ng mga ligaw na hayop at pangalagaan ang kanilang tirahan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tata. IFM IFM News. IFM News. IFM.